Ano ba ang dapat gawin ng ating mga mamamayan na nawalan ng duplicate na certificate of title? Magandang araw po sa inyong lahat at nandito na naman po tayo sa Usapang Lupa na handog sa inyo ng Foundation for Economic Freedom. Ngayong araw na ito, pag-uusapan natin ay tungkol sa mga nawawalang owner's duplicate certificate of title. Ito po si Atty. Erwin Samson na makakasama nyo ngayong episode na to at ang ating partner na si Atty. George Katigbak. Gandang araw po sa inyong lahat. Ito po si Atty. George Katigbak. Makakasama nyo rin dito. Una sa lahat, gusto ko magpasalamat sa ating mga viewers at saka mga listeners na sumubaybay sa ating online na programang Usapang Lupa. Ayan. Sana po i-like ninyo ang ating Facebook page para sa update at saka sa mga personal nyo ng mga katanungan tungkol sa lupa. At kung na-miss nyo naman ang iba naming mga episodes, pwede nyo pong bisitahin ang YouTube channel ng Foundation for Economic Freedom. At sana inyong i-like, subscribe at pindutin yung bell button. Nang sa gayon, sa mga susunod na episodes, kayo ay ma-notify agad na merong bagong episode na in-upload. At doon sa mga mahilig makinig na mga podcast, nandito rin po ang Usapang Lupa sa Spotify. So, i-click nyo lang po yung nandyan link sa ilalim. Makikita nyo dyan. Click nyo lang para makita nyo po yung Spotify. Siguro para mas maliwanag, ipapaliwanag lang natin sa ating mga kababayan yung dalawang klase ng titulo. Kapag narehistro na ang lupa ng isang may-ari sa Register of Deeds, may dalawang titulo na i-issue dito. Yung una, yung Original Certificate of Title. Ito yung napupunta sa vault o sa opisina ng Register of Deeds. Yung pangalawa naman, yung Owner's Duplicate Certificate of Title, ibinibigay ito doon sa may-ari ng lupa. Ngayon, may mga pagkakataon na itong owner's duplicate na ito ay nawawala, na nasusunog, na imi-misplace o kaya ay kinakain ng baha. Kaya ang unang tanong natin dito, Atty. Katigbak, sa iyo ay ano ba ang dapat gawin ng ating mga mamamayan na nawalan ng duplicate na certificate of title? Ayon po sa Section 109 ng PD 1529, kung inyong madiskubre na nawawala pala ang inyong owner's duplicate, kailangan po magpagawa agad tayo ng affidavit of loss. At ito po sa affidavit na ito, kailangan nakasaad ang ating mga impormasyong personal, ang impormasyon tungkol sa lupa, at yung pong impormasyon kung saan o kailan na nawala inyong titulo, kung kailan nyo na-discover nawawala ang inyong owner's duplicate. At ito po ay kailangang irehistro agad doon sa Register of Deeds na nakakasakop ng inyong lupa, doon kung saang munisipyo o kung saang syudad na andun po yung lupa. Ang tanong ko naman, Sir Erwin, ano bang kahalagahan nitong affidavit of loss na ito? Magandang tanong mo, Atty. George. Bakit pa ba kailangan mag-file ng affidavit of loss ang nawawala ng titulo sa Register of Deeds? Nawawala ng owner's duplicate, certificate of title, Ito ay kailangan sapagkat sa ilalim ng Section 53 ng PD 1529 o Property Registration Decree, kapag ka isinumite ang owner's duplicate certificate of title sa Register of Deeds ng sinuman, ito ay isang pagpapahintulot sa Register of Deeds na itala o i-register ang mga transaksyon ng taong may dala nito. Ang ibig sabihin nun, kapag halimbawa may nakapulot ng owner's duplicate na yan at gumawa ng peking deed of sale at dinala ito sa Register of Deeds, maaari na po i-register ng Register of Deeds ang transaksyon na ito. Kumbaga para po itong passbook na kapag nagpunta kayo sa bangko at dala-dala niyo yung passbook, ito na yung parang pahintulot na mag-deposito kayo o may mag-withdraw kayo ng lupa, para po itong password din sa bangko na pagka pinindot mo ay talagang pinapayagan ka na ng Register of Deeds na tumuloy sa transaksyon. Matapos
ka namang mag-file ng affidavit of loss, ano? Ang register of deeds niya, ilalagay iyon sa original certificate of title na nasa kanya. Lahat ng transaksyon na ng tao na may dala-dala ng owner's duplicate na ito na nawawala ay hindi niya papayagan sapagkat makikita niya na may affidavit of loss ka na ang may dala ng tao ng owner's duplicate na ito ay maaaring napulot lang o maaaring nagnakaw lang ng titulo mo. So matapos mong mag-file ng affidavit of loss, kailangan mo pa rin mag-file ng petition for reissuance, reissuance of lost owner's duplicate. Ito ay ipinafile mo sa korte. Kasi bagamat nalagyan mo ng hadlang, ano, yung mga transaksyon ng nakapulot sa pamamagitan ng affidavit of loss, ikaw mismo ay wala kang certificate, ano, na pag ikaw naman ang may transaksyon, paano na mo naman ito gagawin? So, kailangan mo mag-file sa korte ng, ang tawag ay petition for reissuance of lost owner's duplicate. O ako, Atty. Katigbak, ikaw naman ang sumagot nito. Ano? Ipaliwanag mo sa mga kababayan natin kung ano ba ang proseso ng pagpapile nitong petition na to. Base po sa petisyon ng may-ari o ng representative ng may-ari, ang korte po ay mag-i-issue ng notice to the public. Tapos, maghihiring po ang korte at dito po sa hearing nito sa pagdinig ng kaso ay papatunayan po sa korte na totoong nawawala ang owner's duplicate copy. At kung ito po ay mapapatunayan nga sa korte, mag-i-issue po ang korte ng order na mag-issue ng bagong kopya at ibigay sa may-ari ang isang bagong kopya ng owner's duplicate of title. Ngayon, ito pong owner's duplicate na bagong issue ay nakalagay doon na ito ay ini-issue dahil yung original ay nawawala. Ayan. So, Attorney Erwin, ang sunod naman ng tanong ay, maaari po ba daw ibenta ang lupa kahit wala ang original owner's duplicate at ang tanging hawak lamang nila ay ang certified true copy? Yung at tanong mo, Atty. George, parang medyo tagilid yan, ano? Yung gusto mong bumili ng lupa pero wala yung owner's duplicate. Ang ipinakita lang sa'yo ay certified true copy. Pagka bumili ka ng ganyang klase ng titulo, yung walang owner's duplicate, ano, hindi mo mairehistro ang transaksyon. Sapagkat gaya na sinabi ko kanina, ihihingin sa inyo ng Register of Deeds yung kopya ng owner's duplicate certificate of title. Dahil sa Section 53, ito ay requirement na bago siya magrehistro, kailangang ipakita ng may-ari ang owner's duplicate. Pag ang pinakita mo ay certified true copy, hindi papayagan yun dahil yung certified true copy galing yun sa vault, yun yung kopya ng Register of Deeds nung yung sinabi natin kanina na original certificate na nasa vault niya. Hindi yun yung kopya ng may-ari. So, kailangan mo talagang mag-file ng petition for reissuance of owner's duplicate certificate of title bago ka makapagbenta ng lupa at bago ka bumili, kailangan mong hingin sa kanila yon. Kasi maraming dahilan yan. Halimbawa, binili mo yun ng walang owner's duplicate certificate of title. Yung pala, yung kanyang kopya na yun ay binigay na sa ibang tao dahil ibinenta na o kaya ay nasa bangko isinanla. Ay mahihirapan kang magparehistro nun later on. So, wag mong gagawin yun. Hamo muna siyang mag-file. Ngayon naman, Atty. Katigbak, ewan ko lang pa may oras pa tayo dahil parang time's up na. Paano ngayon kung ang nawawala naman hindi yung sa tao, hindi yung duplicate ng tao, kundi ang nawawala naman yung nasa Register of Deeds mismo. Yung kopya ng Register of Deeds, yung original certificate of title, ang nawawala sa Register of Deeds. Paano naman ito, Atty. Katigbak? Ayan, sige, Atty. George. Talagang ganun, marami pa naman tayong episode na darating, kaya next episode ang pag-uusapan natin, paano naman ang gagawin ng mga kababayan natin
kapag ang nawawala ay ang nasa Register of Deeds. Ito po ngayon ito pa rin po si Atty. Chamson at nagsasabi na panoorin ninyo ang next episode natin ng Usapang Lupa na handog sa inyo ng Foundation for Economic Freedom. Doon po sa mga nanood, sana po wag nyo kalimutang i-like ang ating Facebook page at mag-subscribe din sa ating YouTube channel. At saka, pakinig na rin po tayo dun sa ating podcast sa Spotify. So, hanggang sa muli, ito po si Atty. George Katigbak nagsasabing, stay safe, mag-ingat po tayo,